Hello guys, good morning. Kasama ko yung magtutour sa akin na hindi alam kung saan kami pupunta. Hindi niya alam. Anyway guys, good morning to all of you. Punta kami ng Hongkong Park, pero naliligaw kami. So alam na, ito yung salary, no? Sabi niya sa akin, tara punta tayo ng Hongkong Park. Sabi niya, ang tagal-tagal mo na dito, hindi mo pa pala alam, hindi ka pa nakapunta ng Hongkong Park. Tapos ngayon ito, papakita ko sa inyo yung church ha. Papagalitan ako ni Popo pag hindi ako naka-jacket. Kabantayan lagi. Intakes, oo. Ayun nga kasi na... Ano? Wow, ganda ng sasakyan, girl. Ang dami namang simbahan dito. May naamoy akong kape. Ayoko ng kape. Pangit. So guys, hindi niya talaga alam, nakalimutan niya anong gagawin ko dito. Magtatanong tayo. Hindi, doon yun oh. Oh, doon. Hanggang sa makapunta tayo sa ano? Sa peak? Sa tram. Saan? Sakay tayo doon. Punta kami ng The Peak. Taas-taas pa ng heels ko, tapos ang taas-taas ng hagdanan na dinaanan namin. Hindi niya pala alam yung park. Wow. Sulatan mo ko eh. Sandali yung hindi. Inis yan eh, pero dili. Naghihintay na sa'yo. Doon talaga ang ano, doon talaga. Nagtanong na ako. May alam daw siya guys. Alam niya daw talaga. Saan nga? Doon. Tatay tayo doon. Katapos niya magtanong, alam niya na daw. Totoo naman eh. Picture. Nagpunta kami ng The Peak dati pero hindi kami nakaakyat sa taas kasi nasa taas na kami nang nalaman namin na may ticket pala. Oo, may ticket yun na mga nasa 60 yata yung bayaran. Tapos, bababa pa ba kami para kumuha ng ticket? Hindi na kami bumalik sa taas. Hindi nyo pala alam. Kala nyo libre? Oo, kala namin open siya sa public. Kaya may bayad pala. Kaya kayo guys, kung pumunta kayo ng The Peak, kaya handa nyo na yung $60 nyo. Bago umakyat kasi nakakapagod umakyat.
Pero guys, hindi ako na-inform. Grabe, ang ganda dito. Pero tingnan nyo kung ano yung nakasandals ako guys. Oh, taas niyan, di ba? Pero yung aakyatin namin, wow, taas. Pero carry lang yan. Nagtatawanan niya ako kasi hindi ako na-inform. O, ba't may ano dito? Yung pang life, ano? Kasi mayroong fountain doon na mataas. Ah, baka may malunod. Ay, ito! Ito. Sarado. O, buti na lang sarado. Guys, o, tingnan nyo sarado siya. Papaakyatin niya kasi ko. So, sarado siya. Diba ang Niknik sa kalabaw lang yun? Pag may kalabaw, ba't may kalabaw ba dito? Hello, welcome. Welcome. Ay. Ayan ay mga iba-iba. Guys, pupuntahan namin ngayon ang Resident birds. Resident Evil. Ay. Resident Birds. Ayun. Ay! Squirrel. Ayun. Oh, yun. Ay, may nakita akong squirrel. Kasi ang ganda talaga ng pagka-park niya. Tara na. Tara na. So guys, ito yung ito yung aakyatin namin. Siya naka-shoes, ako naka-sandals. Anyway, unplanned naman to hindi siya ano. Maganda pag unplanned kasi On the spot to, on the spot. mag-hike, diba? Oo, mahilig kasi ako mag-hiking kaya ito, hiking na naka-heels. Partida ka pala. Naka-heels, naka-hiking. Pero at least may hagdanan naman. Di ba? Oh. Yay, may entrance. Pero wala bayad ng boy. Rules for admission. Baka walang selfie dyan, gang. Ay, wala nga. Wala ba? Do not use tripod. So guys, do not use tripod. Yan o. Yun. Pwede mo lang yung cellphone, pero pwede ka mag-picture dyan. Ayun. So, hindi ko dadalhin ang tripod ko. Tatanggalin ko siya.
guys, dahil close po yung Time ka ba lang? exit, babalik kami sa pinanggalingan namin. Pupuntahin ka namin sa Hongkong Park. Alam mo dito? Ang ganda dito guys sa Hongkong Park kasi Sa may ang daming ibon kang makikita at napakaganda talaga, promise. So ito may pipicture Ito, na. alam mo sa picnic. Kaya hindi na siya masyado dinadayo kasi hindi na siya yung Kulitin na. hindi na siya yung kagaya ng dati. Ano yon? Hindi, dati maganda to. Hindi na siya masyadong maganda kaya hindi na siya masyado dinadayo. Hindi na masyadong maraming tao. At At naglalaban siya. Wala na din. Atenera pala to? Hindi, ikot lang tayo. Bakit? Oo. Ganun lang. Hindi, meron pa doon fountain. Tara, dadaling kita sa fountain. Fountain. Oo. Fountain. Fountain. Bisaya kasi. Bisaya. Pag Bisaya, matigas. Pag Tagalog, malambot. So, pili ka, matigas o malambot? Both. Sabi ko, amoy pinya. Hindi. Dito yung viral na pinya, guys, kinakain ng ibon. Sabi ko, Ano sabi mo ka, Inday? Teka, Day, punta ka dito tayo magbablog. Sabi niya, diyan tayo kakain. Tapos sabi ko sa kanya, tapos sabi ko sa kanya, hindi, magbablog. Tapos sabi niya, di ba, saan tayo ba magla-lunch? Tapos sabi ko, maghanap tayo kung saan tayo mag-lunch. Sabi niya, kala ko ba maraming dala si Bebs? Sabi ko, mo asahan yung dala ni Bebs, kalabayati lang. Yun, ibang na-lunch niya. Ipang la-lunch niya. So guys, pabalik na kami sa pinanggalingan namin. Aray, may nangangagat talaga. Maraming dito. Ang daming niknik. Naku, good luck na lang pag uwi ko nito. Dami kong kagat. Nangangati na ako. Yes, sensitive skin. Ako na. Hindi, ang init kasi ngayon pa-summer na. Kahit makulimlim. Pero ang init talaga. Ano umaambon? Hindi, laway mo lang. Yeah. So guys, palabas na kami ulit. So ito na. Yes, ganda dito. Bye, thank you. Yay! Aray, ang kati, grabe. Oh my gosh, guys. Ito, tingnan nyo Charan! Kagat ng Niknik. Ano yun? Ano meron dun sa taas? Ang kati-kati talaga, girl. Kung ano nakikita mo sa baba. Kung ano doon nakikita sa baba, ganun din sa taas. So, pwede na yung dito, no? Oo, pwede na. Ba't kasi may Niknik dito? Kung alam ko lang may Niknik dito, nagdala ako ng spray. So guys, nandito kami sa labas ng yung tawag dyan, gang? Paradise bird. Residence bird. Ayun, lumabas na kami doon, nandito na kami sa labas.
Grabe, naka-sleeveless na ako pero mainit. Ay, ang cute ng bata. Tingin ka, baby. Tingin ka. Tingin ka, baby. Hindi siya tumingin. Wow, ang ganda ng kulay. Guys. Marami pang naka-close dito na area. Siguro nire-renovate pa nila. Oo, inaayos pa nila. Yan, nangangati ka na din. Oo. Kagatin din ako ng ano. Oh, ayan oh. Yung pinaka-hate na hate ko na experience nung nagpunta tayo ng doon kila Beth na bumabagyo. Dami ko talagang kagat nun. Nakapantalon pa ako nun bumabagyo, dami lamok. Pa yung ano, yung sa Taipo, yung boarding house doon kasi grabe. Taipo? Oo, kasi may boarding house doon. May boarding house kayong iba? Hindi, dati yung pinsan ko doon, pupunta ako. Grabe na, kasi namamaga pa talaga yung paa ko sa kagat ng mga... Tapos, matagal siya mawala. Oo. Mga 2 weeks pa siguro bago mawala yung, Tsaka yung kate. namamaga siya, Oo, diba? namumula. Namumula. Tapos, parang Tas may ang time, kati-kati talaga. parang may time na babalik siya. Kala Kala mo na wala na, tapos babalik na naman yung kate niya, tapos mamumula, mamamaga. Suot ka ng sandal. So guys, ito pala yung binalak niya, no? Pagkakita niya ng sandals ko, naisip niya agad na dalhin ako dito sa Hongkong Park kasi ang taas. My God. Hindi ako ready. Hello. Anyway, hindi na ako nagtataka, no? Kasi bully queen nga to. Yung utak nito, ano, sinlaki nitong aquarium na, ay, aquarium. Ano ba tawag dito? Sanctuary. Sanctuary. Ano? Paradise. Paradise. Ang gusto kong i-vlog Boracay eh. Ga. Oh, di ba uwi ka? Magbubura ka. Kaya tatago dyan. Hindi, Paikot. Oo, meron pa dito. Yung ano, no, hindi pa natin napuntahan. May inuming tubig mo dito. magbuburakay ka. Hindi ko sure kasi nung nasa Dubai ako, sabi ko, magbuburakay ako. Pero pagdating ko sa Pinas, hindi rin natuloy. Kaya wag na magplano, no? Wag na magplano. Lalo kung marami, inisip Parang yung budget. Oo guys, wala talaga akong budget nung pag-uwi ko from Dubai. Grabe. Gipit na gipit. Kaya ngayon nag-iipon na ako eh. Ng bonggang-bongga. Ay grabe talaga yung kagat ko. Namumula. Yan, meron din siya. Grabe. Ayan, hindi lang dapat ako ang may kagat, no? Dapat siya din para pair. Para pair, you know? Para fair dapat, para fair. Sino ba yung maganda namin kaibigan? Matagal-tagal na pa. Hinihintay na naman namin si Inday, yung pabebe. So maglaro muna kami, no? Inday, ang sabi. Yan guys, so may mini park para sa mga bata. Bakit sa picture may ano? May unggoy. Pero wala akong nakita. Ay, ito pala oh, unggoy. Sa Hongkong Park, yes. So, sa mga nandito sa Hong Kong, kung gusto nyong makakita ng kakaibang mga ibon, punta lang kayo dito sa Hongkong Park. Makikita nyo pati mga niknik meron dito. Magdala lang. Saan tayo mag-exit? Dito, ako na tayo dyan. Pero antayin natin si Inday Chris eh. Baba tayo. So guys, naikot na namin yung yung Hongkong Park. At palabas na kami. Sure ka, lalabas tayo? Hindi, dito. Antayin natin si Inday Chris dito. Okay, so babalik kami dun sa pinanggalingan namin.
Dito, pwede naman tayo dumaan dito. Hindi ba nang daanan dyan? Close yan. Saan ang budget? Wala ba? Wala. Pero kung gusto mo tamalon, okay. Instant, nasa baba ka na. So guys, thank you for watching my vlog. I hope na nag-enjoy kayo. Charot. Kayo sa... Ako pala yung nag-enjoy. At maraming salamat sa mga subscribers ko dahil 1K na tayo. Road to 1.1. Magpaparapol siya. Yes, magpaparapol pala ako. Abangan nyo. Malapit na. Tsaka dun sa kay I Am Supermarket. Follow nyo po siya. Kung hindi nyo pa siya kaibigan, paki-subscribe po si I Am Supermarket. Doon ko po ipaparapol ang aking celebration for 1K. At pero magla-live din ako, no? Hindi lang pa sa ngayon. At saka oh my goodness. Totoo na pala tong pagbablog. Dati ini-enjoy ko lang. Ngayon kinakareer ko na. Pero may isang tao talaga na nag-push sa akin na ipurso ko to. At ito siya. Kulang, ang dami ko kasing plano. Yung kulang lang sa akin, yung ipupush ako, yung parang ganon. Ipupush ako ng ipupush. Kasi kapag may nag-push sa akin at may naniwala sa akin, parang na-excite ako na gawin siya. Parang ka, yung tawag dito? Na-inspired ako gawin, parang ganon. Pero kasi kung walang nag-aano sa'yo, sa isang bagay naman na ginagawa mo, kung walang nagsusuporta sa'yo, pero nakakaano siya, di ba? Jahe. Walang gana. Lalo na kung kinukontra, di ba? Oo, tama. Kaya, kung may sumusuporta, lalo kang gaganahan. oh yes. Kaya, tingin ako sa baba, no? Kasi baka madapa ako, mahulog ako. Oo, thank you. Pero thankful talaga ako sa mga friendship ko dito kasi napaka-supportive nilang lahat. At hindi nila ako pinapabayaan. Lalo na, kung nakikita nyo guys, ang dami-dami naming video dyan, mga Lagawan girls. Yan sila lahat. Napaka-supportive nilang lahat. Tsaka pare-pareho mga utak. So, abangan nyo sunod, may gagawin kaming challenge. Oh yes. Challenge na naman guys. Challenge na naman. Naantay lang namin yung pinakamaganda namin kaibigan. Ano kaya kung gawin natin yung Bisaya challenge? Oo. Kasi hindi ka marunong mag-Bisaya, di ba? Hindi masyado. Ayun, may Ano? Ayun, no, sa Nagulat ako. Ano ba yun? Ayun na yung squirrel, ayun. Thank you so much guys for watching my videos and sa lahat po na hindi pa nakaka-subscribe, please click the subscribe and notification bell para po ma-notify kayo sa mga bago ko pang videos. Thank you so much.